Supply eh, no? Pwede ba magbayad ng cash dito? Bawal po sir, card na lang. Actually, meron pa akong complaint sa Easy Trip eh. Ano po yun? Hindi pumasok yung load eh. Hindi po? Ah. Pinapupunta ako sa Balintawak eh. Kailan po kayo nagpunta? Actually, matagal na nga yun, nung December. Saan po? Ha? Dito po kayo nagpunta? Hindi naman dito. Saan po? So may Easy, wait lang miss ha. May Easy Trip na yun. Naiwan pa yata buwisit. Oh man. Auto sweep. Ito. Oh, sorry. Pwede bang i-complain dito? Yung load na hindi pumasok, miss? Doon po. Sa loob. Anong ginawa mo? Ginawa lang po yung number. Paano gagawin ko? Wala, sige po, okay. Paano kung babayaran yan? Babawasan na lang po pag nag-load po kayo ulit. Ganun ba yun? Magkano yung charge? Po? Magkano yung charge? Ha? 25 pesos lang. 25, okay. Okay na po sir, wala po. Ah. Ngayon nalaman ko ng dahilan ng emergency lane na yan. Ngayon ko lang na ano yan eh. Ganun pala yan. So emergency lane, sa lahat ng mga viewers, ang emergency lane, nung una kung titingnan natin, kala natin para sa mga emergency vehicle like yung mga ambulance, mga police. Hindi pala. Okay, RFID user ka, no, sa Easy Trip to, pumasok ka na emergency lane. Yan like dito sa Cavite o sa kahit anong NLEX toll booth. Pumasok ka, wala kang load, i-credit lang nila yung charge sa account number ng Easy Trip mo. Ganun lang, para ka may utang lang. So pag nag-load ka, ito ikakaltas, parang credit card ang dating. Miss, matanong ko lang, pag ang vehicle pumasok dito, walang Easy Trip dito sa emergency lane, anong gagawin niya? Install po. Ha? Install po. Installan nyo na rito on the spot? Okay, thank you. O yan mga viewers, narinig nyo? Another situation sa emergency lane, pag pumasok ka, wala kang Easy Trip sticker, pasok ka ng emergency lane, o install ka ng sticker agad. Ganun lang kasimple. Hintayin ba tayo dito? Ayos pare, no? Nakakita yung food delivery mo eh. Ano pare ko eh? Style yan pare. Diba? Basta huwag kang kikilos na para kang ano lang eh, no? Teka, mali yata ako. Oo nga no. Di dapat, may entrance pa ganun pa kanan. Parang meron. Mali yata ako.
Okay, itong first client with the brand new Ertiga. So yun yung rear camera installation. Okay, very smooth ang installation din niya. Of course with the power box installation din. And this is the monitor. Sa 12 inches 2K resolution monitor. Look at the mirror niya. 100% rear view mirror siya. So mukha lang siyang stock na mirror niya. Alright, ito na-demo na sa client. And look at the quality of the camera, no? So 2K resolution plus Super HD resolution. 12 inches full touch screen with the swipe function. Rear view mirror dashcam. This is the top model for the year 2020 and also the year 2021. Ito pa rin ang top model ng All About type. Turn left onto the ramp to Manila. In 400 meters, continue onto E3R1. Anong cash? Emergency. Nandun na emergency sa dulo. Ah. Naka-X eh. Pwede kaya? Continue on R1 for 11 kilometers. Wala. Pwede kaya yan. Minsan meron yan. Hindi, may harang. Pag may harang, wala talaga. Ano ba? Walang tao dito, pare. Ano mag-assist sa atin? Miss, paano nga yung card? Ano lumalabas? Ha? Wala nang load? Bayaran ko na lang sa'yo. Eto. Anong ginawa mo? Kina-reddit mo? Nag-charge ka na lang? I-ano mo na lang, sir. Magpa-load ka na lang, i-auto ka na lang. Ay, i-charge mo na dyan, syempre. Mga pala eh. Thank you. Ito nga yan, pre. Hindi ka rin diriya doon sa bungat pag diretso. You have arrived. So right now it's raining here in Taytay, Rizal. Just done with the installation with the Mirage hatchback, with the power box installation, and of course with our top model dashcam for the 2020, and also top model din siya for the year 2021. So yan, umuulan yan, no? Look at the rear camera. Kahit umuulan, no? Ganyan siyang kalinaw.
Okay, once nag-reverse ang vehicle, sir, paki-reverse nga po. You will have a reverse parking assist. A very nice Super HD resolution rear camera. Na pwede rin siya maging 2K resolution. Tingnan niyo kung gaano kalinaw yan. So, pakibalik na po sa neutral. And 100% rear beam mirror type.